Good morning, Philippines. Mga kababayan, mga kabarangay, mga kapatid. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, January 31, 2024. Isa naman pong paksa ang ating bibigyan ng komento sa ating episode ngayon. Matindi po mga kabarangay, mga kababayan, mga kapatid, ang akusasyon, batuhan ng akusasyon between the former president P.R. Arde and the incumbent president P.B.B.M. Ito po, mga kabarangay, mga kababayan, mga kapatid, ay may kaugnayan po sa isyo na sinasabing ang kasalukuyang Pangulo na si PBBM ay isa pong adik sa ipinagbabawal na droga. Ito naman pong paksa na ito ay matagal na rin pong pinag-uusapan sa social media. Ito po ay unang ibinulgar ni Maharlika sa kanyang mga episode tungkol dito na di umano itong ating kasalukuyang Pangulo na si PBBM ay polboronic. Ito po yung sinasabing polboronic, na ibig sabihin po polboron na syabo o anuman, cocaine. At ito din po ay ibinulgar ni General Macanas. Ngunit ang nakakagulat po mismo ang dating Pangulo na si P.R. Arde, kailan lamang ang nagbulgar sa publiko na ayon sa kanya, nung siya ay Pangulo pa ng Pilipinas, pinakitaan siya ng listahan ng PDEA kung saan itong si PBBM ng mga panangyon ay kasama sa listahan ng mga users or addict. Bagamat immediately after the accusation or the announcement to that effect by the former president P.R. Arde, ang PDEA ay naglabas ng listahan o announcement din na di umano wala sa kanilang listahan si PBBM bilang kasama sa mga addict. Well, of course, it is just but natural. Sapagkat Pangulo ang pinagbibintangan at ang PDEA naman ay isang ahensya ng gobyerno. So, napakadali na utusan ng Pangulo o ng kanyang First Lady na si Lisa Araneta Marcos ang PDEA na pabulaanan ang sinabi ng dating Pangulong P.R. Arde na bangag itong si PBBM. Natural po siyempre yan. Ngunit ang tanong po dito, mayroon po ba talagang katotohanan itong akusasyon laban sa ating kasalukuyang Pangulo na siya nga ay isang bangag o adik? Well, of course, mga kabarangay, mga kababayan, mga kapatid, sa atin pong paniniwala, sa ating personal na opinion, sa ito po ay totoo. Bakit po? Sapagkat sabi nga po natin,
una ng ibinulgar ni Maharlika base sa kanyang sinasabing puting ahas na talagang itong si Pangulong Marcos, Bongbong Marcos, ay adik. So, ibinulgar na po base sa kanyang informasyon o informante. Ganon din po si General Macanas. Ang sabi niya, base din sa kanyang mga informante, mayroon din po nagre-report sa kanya na talagang totoong itong si PBBM ay talagang adik. At nakabasa pa, nakarinig din po tayo ng isang interview ng dating senador na si Nicky Cositeng, kung saan sinabi niya na personal niyang kakilala, kasama sa komunidad, itong si PBBM, talagang kilala niya personal bilang isang adik na personalidad. So, yan po. At ngayon, ito pong si PR Andy bilang dating Pangulo ng Pilipinas ng mga panahon yun, ay talaga pong hindi maaaring hindi siya magkaroon ng tamang impormasyon tungkol kay PBBM. Kaya noong nakaraang 2022 election, bagamat hindi nagsasalita si PBBM direkta, sinabi niya, maalala po natin, na mayroong isang kandidato na sa pagkapangulo na involved sa druga. At malamig po ang kanyang ipinakikitang pagtanggap sa tambalang PBBM at Sara Duterte na kanyang anak. At ito nga pong kamakailan lamang ay talagang sinabi na po niya na talagang si PBBM ay isang bangag na Pangulo ng Pilipinas, kasabay ang panawagan sa mga militare at pulis na kung kinakailangan kumilos para sa kapakanan ng bayan, dapat gawin nila ang kanilang tungkulin upang mapangalagaan ang sambayanan at ang kapakanan ng ating bansa. So, yan po ang mga akusasyon. Bagamat ito si PBBM ay nagsalita na marahil ang sabi niya itong mga sinabi ni PRRD ay epekto lamang ng gamot na kanyang iniinom. Hindi naman sinabing bawal na gamot. Prescribed ng Dr. Pain Reliever, sabi ni PBBM. Kaya nga, naghamon si PRRD na magpakuha sila ng magpa-drug test sila to be taken by an independent doctor para malaman kung sino si dalawa ang adik. Narinig din po natin, mga barangay, mga kababayan, mga kapatid, minsan ang interview kay Vic Rodriguez, Attorney Vic Rodriguez, na dati pong close sa Pangulo, Pangulong BBM. Bakit po? Sapagkat ito po ang kasakasama ni PBBM bago pa man maging Pangulo si PBBM, and shortly na eksen panahon pagkatapos na ito ay maging Pangulo. Ang sabi niya, Vic Rodriguez, naturalmente, sapagkat pangit ka naman sa isang kaibigan kung ipagkanulo mo. Ang sabi niya, nung panahon niya o nung sila ang nagkasama,
nagpa-test sila. Nagpa-drug test sa PBBM at nalaman naman na ito ay hindi addict. Well, of course, at the time, very natural also. Sapagkat una, hindi naman natin alam kung sino yung doktor na kumuha. Ang doktor nang kumuha ng drug test. Ang doktor na pagkadaling bayaran para palabasin na talagang hindi addict. So, kaya nga ang hamon ng dating Pangulong PRRD, independent doktor na ibig sabihin, kilala na hindi masusuhulan. Well, nasa kay PBBM po ang burden of proof to prove na hindi totoo ang mga akusasyon laban sa kanya. Yan po ngayon. Mayroong standing accusation against him na siya ay addict at hindi lang yung akusasyon na yan ay hindi lang nagmumula o nagmula sa dating Pangulo. Actually, ang sinasabi ng dating Pangulong PRRD tungkol dito could be an affirmation sa mga nauna ng akusasyon ni Maharlika, ni General Macanas, na itong ating Pangulo ay addict. Ngayon, mga kabarangay, mga kababayan, mga kapatid, kung totoo ngang addict, which is most likely, sabi nga natin, to our personal belief, ito ay 95% na totoo base sa mga naglabasang akusasyon. Ngayon, kung adik nga ang kasalukuyang Pangulo, naturalmente po, yung kalagayan ng druga dito sa Pilipinas ay talagang muling lalakas sa kanyang panahon. Sapagkat, with his power even before and much more now, talaga pong puprotektahan niya ang mga drug possessors. At no doubt, lumalakas po. Everybody can tell now that compared to the presidency of the PRRD, na kung saan talaga namang kung hindi man naubos, ay sabihin na natin 80 to 90% na wala yung druga. Ngayon po, with the presidency of PBBM, with the 1 year or more, mga 1.5 years na po mula nang siya ay manungkulan, ay talagang nakita po natin na at nararamdaman kahit sa ang sulok ng bansa na lumalakas ulit ang sindikato ng droga. Katunayan po sa mga naglabasang balita, kung maalala po natin, muli ang PNP ang primary involved dito in terms of circulating the illegal drugs na kanilang nakukuha. Mismo, kung maalala po natin, siguro it's about 6 months or more past na mismo ang PNP ayon sa balita sa katauhan ni Chief PNP Asorin na appointee ni PBBM ay involved doon sa di umaneo 1,000 kilong druga na nakumpiskate ng PDIG. Itong PDIG po ibig sabihin police o PNP enforcement drug group. Ito yung division ng PNP na naka-assign sa druga as a counterpart ng PDIA.
So marami pong pinakamalaki pong issue tungkol dyan, mga kabarangay, mga kababayan, mga kapatid, ay yung isang kilong shabu na di umano nakuha sa bodega. Nakalimutan po natin kung sino yung mismo, yung nahulihan na police officer. Mayo ba yun? Sergeant Mayo? Sa pag-aalala natin. At na-involve yung mismong PNP chief, sapagkat di umano, ay there was a cover-up on the part of the high-ranking officers of the PNP. At ito nga po ay si, at the time, ay si PNP Chief Asurin. At panahon na po ni PBBM yun. Tunayan po dyan yung General Domingo na mismong chief ng PD ay sinasabing kasama din po, na-involved din. Kasama din po sa sindikatong ito in terms of covering up. Ibig sabihin, pagtakpan yung mga pangyayaring iyon. So, in other words, talaga pong sa ngayon, everybody says, at kahit po tayo, talagang lumakas ang sindikato ng druga sa panahon ni PBBM with at least 1 year more or 1.5 more being in office. Ganito na agad po kabilis ang pagbalik ng sindikato ng druga. At ang isa pa po dyan, and it seems na talagang totoo na po, sapagkat binanggit din ito ni Baste, yung mayor, kasalukuyang mayor ng Davao City, na anak ni PRRD, na talagang ang ICC, kaya nagagalit siya dahil ang ICC, ay talagang tuloy-tuloy na ang pag-iimbestiga laban sa dating Pangulo at laban din kay BB Presidente Sara. Pangunahin po ditong dahilan yung naging flagship ng governance ni nagdating PRRD tungkol sa war on drugs. At yan po upang tuluyang masira ang mga Duterte, idinawit na rin si Inday Sara bilang mayor ng mga panahon sa Davao, tungkol naman dito sa Davao Death Squad. So, in other words, lalo na po kung talagang bangag at sa ating nga pong personal na paniniwala dito base sa mga isyo, ay talagang totoong bangag itong kasalukuyang Pangulo ng Pilipinas. So, naturalmente na talagang si PRRD bilang popular pa rin naman sa masang Pilipino ay talagang tuluyang sirain ng kasalukuyang Pangulo sa katauhan ni PBBM. At di umano, ang talagang pangunahin nagmamaniobra dito ay ang kanyang asawa na si Lisa Araneta Marcos. So, sa ngayon po, lumalabas mga kabarangay, mga kababayan, mga kapatid, na talagang ang Pilipinas ay pinamumunuan ng isang bangag na pangulo, adik. At bilang adik, naturalmente, protector na rin po ng mga buser. Given the situation, of course, we could not afford to be hated by a chief executive who is a illegal drug dependent. So, dito po mismo ang dating Pangulong PRRD ang direktang nanawagan sa ating armed forces at sa ating mga PNP na gamitin ang kanilang kapangyarihan upang protektahan ang sambayanan mula sa isang
adik o bangag na pangulo. And we do agree na dapat po talaga kumilos ang sambayan ng Pilipino. Dapat po matanggal po ang kasalukuyang pangulo sapagkat siya po ay hindi karapat dapat na mamuno sa ating bansa. Mismo po direktang tinanong si yung dating chief executive at kaibigan ni PBBM na si Attorney Beck Rodriguez. Nung tinanong po siya kung mayroon, kung sa tingin niya ay gaganda ang pamumuno ng ating pangulo. Ang sabi niya, kung hindi po mababago ang setup, definitely wala pong patutunguhan ang ating bansa kung hindi ikasisira lamang. Masisira po. Well, very natural po. Because if we are, or we were headed by a chief executive who is drug dependent, ay talaga pong walang patutunguhan. So, nakakatakot po. At mismo narinig din po natin mula sa bibig ng kanyang kapatid na si Senator Amy Marcos, panganay na kapatid ni PBBM. Ang sabi niya, pinagdadasal niya na dapat magising sa katotohanan ang kanyang kapatid na kasalukuyang pangulo na si PBBM, na siya ay napapaligiran ng mga demonyo sa Malacanang. Ayon kay ate sa senador, sa kasalukuyang senadora na si Amy Marcos, alang-alang sa kapakanan ng bayan, dapat gumising ang kanyang kapatid at malaman niya na siya ay napapaligiran ng mga demonyo sa Malacanang, na siyang magdadala ng kapahamakan sa ating bansa. Sinabi pa nga niya na alang-alang din sa legacy ng kanilang amang naging pangulo din naman natin, si Pangulong Ferdinand Marcos Sr., ay dapat sa lalong madaling panahon magising itong si PBBM. At ang sabi nga rin ni PRRD, kung hindi magbabago o magbago ang ating pangulo, at mukhang hindi na nga po, daranasin niya ang katulad na kapalaran ng kanyang ama kung saan ito ay napatalsik sa Malacanang through Idsawan noong 1986. Mga kabarangay, mga kababayan, mga kapatid, ito pong pangyayaring ito o nangyayari sa kasalukuyan sa ating bansa involving the president, the incumbent president, with the accusation, serious accusation against him bilang adik o bangag, ay talaga pong dapat na siya po ay mapatalsik bilang pangulo. Sapagkat kung siya ay bangag, he could not manage properly the country. At bilang bangag na pangulo, he could be susceptible as it appears now to manipulation by other people, especially in the person of the First Lady Lisa Araneta Marcos, na talaga naman po itong babaeng ito, sinasabi nga ni Mahalika, ay babaeng ahas, ay talaga pong napakaganid sa pera. Reyna po ng sindikato sa gobyerno
na wala pong hinangad kung hindi magpayaman, magkamal ng pera at the expense of the Filipino people. That being so, dapat po talaga na kumilos ang sambayan ng Pilipino upang mapatalsik ang mga Marcos mula sa Malacañang. Ito lamang po ang paraan upang mailigtas sa kapahamakan ang sambayan ng Pilipino at ang bansang Pilipinas, sapagkat sigurado po na walang gagawin ang mga ito kung hindi sipsipin ang dugo ng mga Pilipino. Sila po ay parang mga linta na nasa Malacañang, pinamumunuan ng isang adik na pangulo na walang ginawa kundi purma ng purma. Katunayan po, mga kabarangay, mga kababayan, mga kapatid, lumabas po sa balita na ang bigas po ay abutin ng 75 pesos. O ngayon po, mayroon na pong bigas ng halaga ay 75 pesos per kilo. Pag-upo po ni PBPM, ipinangako niya na ang bigas ay magiging 20 pesos per kilo. Katunayan, sabi niya, hindi siya mag-appoint ng isang agriculture o secretary sa Departamento ng Agrikultura upang personal niyang mapangalagaan ang Department of Agriculture. Pero ano pong nangyari? Ang asukal, ang sibuyas, ng mga panahon ngayon, tumaas agad ang presyo. Beyond reach by the ordinary people. Bakit po? May nagsindikato at di umano ang nanguna sa sindikato nito ay mismong kapatid ni Lisa Araneta Marcos. Ngayon po ang bigas, yun, 75 pesos na. So nasaan ang 20 pesos na pangako ni PBBM? Wala po. At hindi po ito mangyayari. Hindi po mangyayari. Lumabas sa balita kahapon, ayon sa NEDA, na pinamumunuan ni Secretary Balisakan, na bababa ang economic growth dulot ng political squabble na nangyayari sa ngayon. Especially itong accusation between Marcos and Duterte. Well, sabi nga po natin, hindi lang ito basta akusasyon. We know for a fact that PRRD would not speak bad against the president. Has it not been true? Sabi nga, pinipigilan niya magsalita kanyang sarili. But at this point in time, talaga hindi na pwedeng manahimik po tayo. Basta na. Alang-alang po sa kapakanan ng ating bansa, we have to stand and speak out the truth. Mahaba pa po yung 4 years, more than 4 years na tatahakin ng kasalukuyang Pangulo kung hindi po sila mapapatalsik sa Malacañang. 4 years will be a long, long time para pagsamantalahan ang ating bansa. Ngayon pa lang, 1.5 years na nanunungkulang sa Malacañang ang kasalukuyang Pangulo. Pero kitang-kita po naman natin ang kanyang direksyon. Na sa halip na bumuti ang kalagayan ng masang Pilipino, mas lalo po itong
nahihirapan in terms of high inflation, na kung saan yung mga basic commodities as well as basic services ay tumataas po, which can no longer be afforded by an ordinary Filipino family. Hindi na po makayanan na ma-avail itong basic services na to at itong basic or prime commodities. So it means deprivation of life sustenance on the part of the great majority Filipino people. It is starvation to death kapag hindi po ito na check or na hinto itong ganitong direksyon. At makikita po naman natin na walang ginagawa ang kasalukuyang Pangulo kung hindi magpasarap sa buhay ang kanilang pamilya. Panay po abroad under the pretext of negotiating with other countries to invite more prospective investors. So ginagawa po nila yun, napaka luxurious po ang kanilang ginagawang mga state visits kasama yung buong pamilya at ng buong gabinete o yung mga matataas na opisyal ng ating bansa. At ito nga po sinasabayan ng PI o People's Initiative, na kung titingnan po natin, everybody is against. Well, sa ating personal din po na paniniwala, although, as I said, or we said that PI per se is better, is good for the Filipino people, nevertheless, we do agree with the fact that there is ill motive on the part of the people behind it, specifically Speaker Martin Romualdez, sapagkat totoo naman po yan na talagang they can easily perpetuate in office with the approval of the People's Initiative. Bakit po? Sapagkat magiging madali ang pagbabago ng saligang batas just with the votes of the lower house. Pwede na nilang pabago by way of Constituent Assembly if the People's Initiative would be approved. Because under the amendment with the People's Initiative, Congress may constitute itself into a Constituent Assembly by Congress convening as one body voting jointly. So definitely with 3/4 votes, so definitely yung 24 senators ay talagang magiging powerless na sila dito. So madali nga namang ma-perpetuate. Well, we do agree na dapat ang People's Initiative ay talagang simulan ng tao. Ang pangit dito yung binibili ang signature, ang sambayanan using people's money, sapagkat ito ay bribery or vote buying. Masama po yan as a means to achieve the People's Initiative. Although we reiterate our position that People's Initiative is good per se. The People's Initiative per se is advantageous to the country. Pero the way it is being done by the by Congress with Martin Romualdez
behind it, buying signatures to approve the same, talaga pong, ano yan, kumbaga abhorrent. Talagang hindi ka nais-nais. So ito po ang kinukontra ni PRRD at ng ibang mga kasama. Sabi na natin, o Department of the Senate, it would just be very natural for them to be vehemently against the move because that in effect would be reducing them into nothing with respect to their role to amend the Constitution kapag na-approve po itong People's Initiative. Okay. Pero ang punto po natin for this episode ng ating vlog, mga kabarangay, mga kababayan, mga kapatid, ay ito po yung itong sinasabi nila na Folboronic government under a Folboronic president. Na ang ibig po sabihin dito, katulad ng sinasabi ng ating Pangulo, dating Pangulong PRRD, adik po ang ating kasalukuyang Pangulo. At sabi nga po natin, PRRD was then the president could have the best informations as to who among the high-ranking Filipino officials or with high status in life ay talagang mayroon po siyang best information because being the president, you have with you all the powers to intelligence network. So, hindi po mapapasubalianan o hindi po mapapasinungalingan yung akusasyon ng dating Pangulo PRRD regarding PBBM. At kilala po natin yung ating dating Pangulo. Hindi po siya basta magsasalita ng walang basihan. At hindi po niya ito sasabihin kung hindi po totoo. Lalo na po napakabigat na akusasyon ang magsabi na tayo ay pinamumunuan ng isang bangag na Pangulo. So ang ating pong panawagan sa lahat, sa sambayan ng Pilipino, sa mga vloggers po, gamitin po natin ang social media network upang ito ay may parating sa lahat ng sulok ng ating bansa at atin pong tinatawagan ang sambayan ng Pilipino na mag-isip at kumilos po tayo kung kailangan at dapat mapatanggal po sa lalong madaling panahon ang kasalukuyang Pangulo. Of course, they will not do it voluntarily, resigning from Malacañang. So there is a need of people's power. Pagdating naman po sa people's power, of course, to avoid bloodshed, dapat ang military at ang police, katulad po na nangyari nung EDSA 1 and 2, at kung sakali EDSA 3, manatiling mapayapa, bloodless, kailangan po ang military at ang PNP ay pumanig po sa katotohanan para sa kapakanan ng bayan. Mga kapatid, mga kabarangay, mga kababayan, masakit po ito sapagkat lumalabas na nananawagan tayo na muling mapatalsik ang isang Marcos sa Malacañang pero alang-alang po sa kapakanan ng bayan. We personally in 2022 a campaign for PBBM believing that the country could be lead by a strong president for the
good of the Filipino people. Pero ito nga, nabigo tayo. So wala namang problema kung gagawin natin, hihilingin natin, manawagan tayo ng immediate na pagbabago. Kaysa naman manatili po tayo na tahimik at maghintay na lamang o manood na lamang na tayo po ay pinagsasamantalahan ng mga linta sa pamumuno ng unang ginang sa katauhan ni Lisa Araneta Marcos na wala pong ginawa kundi magsamantala sa sambayan ng Pilipino habang yung kanyang asawa naman ay nagpapakalulong sa druga. Hindi po ito magiging mabuting presidente kailanman kung siya po ay mga sa atin nga pong paniniwala ay totoo na itong ating kasalukuyang Pangulo ay bangag sa illegal na droga. So nananawagan po tayo, lalo na sa mga vloggers na patuloy pa rin na sumusuporta sa kasalukuyang Pangulo natin. Alam po natin na ginagawa ninyo sapagkat kayo ay binabayaran, sapagkat kayo ay tinatakot. Personal na interest din po ang inyong prinoprotektahan. Pero alam natin at nananalangin po tayo na sa bandang huli, bago mahuli ang lahat, ay talagang magising din po kayo sa katotohanan at makiisa sa ating panawagan na dapat mapatalsik ang kasalukuyang Pangulo mula sa Malacanang. Pansamantala po, mga barangay, mga babayan, mga kapatid, atin pong waksan ang ating talakayan ngayong umaga. Muli, magandang umaga, Pilipinas.